Na wala pa noon kami pinagpupuri ko. Salamat o Diyos. Sa malayang pagkakatong pinagkalawang sa bawat isa sa pa ay pong mapag-pingganin uh, yung salita. Ang aming dalangin na Diyos magsilito pagkain ng ay mga kaluluwa. Ibaling ko, dumingi po ko ng kaalaman, karunungan, malapang noon upang ipangaling balang salita, malapang noon. Kabagang po ang mga webcast viewers, may gusto na pagkakatong makapagaling ko sa iyo. At sa iyo mga pangyaring pangalan namin sinasawa yung mga diwan yung langkas out. In this mighty name we pray. Hallelujah, praise the Lord. Pura natin dahil ng Diyos. na ito ang ating paksaan ngayon minamahal ko ay sa pag-aaral natin kay kailan lamang minamahal. Ngunit minabuti ko minamahal ko na ating pong utong ulitin sapagkat napakahalaga minamahal ko. Ang ating pong pamagat ay malalim ang kahulugan ng buhay kristyano. Malalim ang kahulugan ng buhay kristyano minamahal. Hindi na po tayo minamahal katulad nung nasa relihiyon pa tayo, minamahal na tayo po yung maasa, minamahal ko. Sa napakaraming pag-asa, minamahal, na walang katugunan, minamahal. Kaya nga po, basahin natin ang unang versikulo, minamahal ko. Katulad daw tayo, minamahal ko ng isang puno ng kahoy na nakatanim sa umaagos na tubig, minamahal. Awit, Kapitulo 1, versikulo 1, 2, 3. Sa mga awit, 1 talatay 1, 2, 3. Ganito po ang pagkasula. Mapalad ang tao na hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo man sa upuan ng mga manlilibak, kundi ang kanyang kasiyahan ay nasa kautusan ng Panginoon at sa kautusan niya, nagbubulay-bulay siya araw at gabi. 3 at siya ay magiging parang punong kahoy na sa ilalim sa siping ng maagos ng tubig na nagbubunga ng kanyang kapanahunan ang kanyang dahon na may hindi malalanta at anuman kanyang gawin ay gigin hawa. Amen. Sumakita po natin salita. Asabi, anuman ang kanyang gagawin ay giginhawa. hawa sapagkat hindi siya nakikisama doon sa mga kwentuhang walang kabuluhan. Yung pakikisama na ang sabi makisama ka lang. Ngunit na lang po natin minamahal ko, sa salibutan, pati masama ay pakikisamahan mo. Kaya nga po, ati pong tignan niyo na sa mga unang versikulo minamahal ko. Hindi tayo kasama sa manlilibak, minamahal, Bagkos tayo po ay nagtitiwala, naniniwala sa ating dakilan Diyos na siyang may lalang sa atin, siyang may gawa sa atin, minamahal. Kaya po, doon po natin makikita, minamahal ko, lahat ng paglilingkod sa ating dakilan Diyos ay sa katotohanan, minamahal. Ang sabi, minamahal ko, papalad ang inyong mga mata na nakakita ng mga himalaan ng ating dakilan Diyos. Isipin po natin, minamahal. Dito sa gawa, ito nakikita mo, dinala sa gawa ay nakapolding bed. No siya po ay mapatanggap ng ating dak sa gawain, siya po ay tumayo, minamahal. May naka-wheelchair, minamahal ko. Na siya po, minamahal ko, ay nag-wheelchair, minamahal, papunta sa gawain, sapagkat mahina ang kanta ng tuhod. Na no, siya po, minamahal, ay tumanggap sa ating dakil ng Diyos, pinalaya na ating malapang sa kanya, pagkakaupo sa wheelchair. Siya po'y pinagaling ng ating malapang noon. Kaya po ating basahin, minamahal ko, Lucas G's, Pusahin natin, 23, praise God. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 10, ang versikulo po ay 23. At paglingon sa mga alagad, ay sinabi niya na bukod, mapalad ang mga matang na nakakakita na mga bagay na inyong nangakikita. Amen. So, mapapalad ma ang mga mata nakakita ang mga bagay na hindi dapat makita, isipin po natin minamahal. Na kung gaano lumago ang gawain ng ating dakilang Diyos. sabi ko nga noong unang baguhan ako, minamahal ko, inalan tayo minamahal, 1987. lang tayo. Ngunit tayo lumipat minamahal ko sa Amoranto, nagpunta tayo ng Cuneta, minamahal, pabalik tayo ng Amoranto. Dumami. Bakit minamahal? Ipinangaral ang totoong ibanghelyo ng kaligtasan. ba? Kaya makita po natin minamahal ko, yung himbala na kagalingan minamahal ay nasaksihan ng ating mga mata. Bagi sa atin mga mga buhay minamahal, isipin mo mga minamahal na tayo nung araw ay pabalik-balik sa mga hospital. Ha? Sabi nga minamahal ko, eh, hindi mapigilan sa paglalasing minamahal ko. Yung tayo binago ng ating dakilan Diyos, kaya nga po, ng ating mga mata, minamahal ko na nakakita ng magandang himala, minamahal. Ang sabi minamahal ko, Sino nga ba ang ating Diyos na pinaglilingkuran? Sino ang ating dakilang Diyos pinamarko? Atin basahin yung dito sa Daniel Kapitulo 2, ang versikulo 21 at 22. Praise God. Dito po sa aklat ng Daniel Kapitulo 2, versikulo 21 hanggang 22. At kanyang binabago ang lahat ng panahon at sa mga kapanahonan na siya nagalis ng mga hari at naglagay ng, naglagay ng mga hari na nagbigay ng karunungan sa marunong at nakaalam sa nakakaalam sa unawa. Na nahayag sa, ma sa, malalim at lihim na mga bagay na kanyang nalalaman kung ano ang nasa kadiliman. At ang liwanag ay tumatahan sa kasama niya. Amen. So minamahal, ang Diyos natin na pinaglilingkuran ay hari ng mga hari, Diyos ng mga just. Siya naglalagay ng mga Politiko, minamahal ko sa atin, kapanahonan. Siya naglalagay ng mga hari ng mga hari, minamahal ko. Sa mga lugar na may mga hari pa, minamahal. Ang Diyos na, na ating pinaglilingkuran ay Diyos na makapangyarihan. Amen po ba, mga minamahal. Isipin po natin, minamahal ko, dahil sa lugar ng Talipaw, ilang years ago, minamahal. Magto 20 years, 23 years na, minamahal ko. Sa kung saan pumunta ang ating minamahal, ng Evangelista plus the World Prayer Warriors, minamahal. Ipinakita ng ating takilal sa niyang kakapanyarihan. Babarilin sila, minamahal ko, harap-harapan. Ayaw pumutok ng baril. Dumalagatik yung gatilyo, minamahal ko. Pero pagkapapuntok ko nila sa taas, So doon po natin makita, minamahal ko ang kapangyarihan ng Diyos na ating po pinaglilingkuran, minamahal. May pumunta rin, minamahal ko na, ang sabi binamahal ang Kristo ay nasa inyo. God is with you. As sabi nga ng ibang minamahal ko, ang Panginoon sa Kristo, ay pinag-usapan nung nakaraang lunes, binamahan. Si Ala at ang Panginoon sa Kristo'y pareho lamang. Hindi po minamahal. Si Ala, propeta ng mga ibang reliyon, minamahal ko. Ang ating Panginoon sa Kristo, ang Diyos na nagkatawang tao. Kaya sabi nga po, wala magagawa. Sa kanila, minamahal. Tanggalin mo, minamahal ko. Ito, isipin natin, minamahal ko. Tanggalin natin ang langis sa lugar nila. Kung paano ang buhay nila, minamahal. Doon inilagay ang langis, minamahal ko. Ngunit pagdating ng panahon, mauubos yan. Kaya sabi nga minamahal, yung iba gumagamit ng electric car, electric, kahit paano minamahal ko, darating, darating ang panahon, sapagkat nakasulat sa Biblia na magkakaroon ng pusikit na kadiliman. Ibig sabihin, minamahal ko, wala ni may pagmamalaki nilang kurya-kuryente. Wala niyong, pag may pagmamalaki nilang, minamahal ko, na gasolina. Gunit ang anak ng Diyos mananatiling nagliliwanag bakit minamahal kasama nila ang pinakamamahal na Panginoon. <laughs> ikalawang kurinto kapitulo dos sa versikulo 10 yes, ating basayan, praise God. Dito po sa ikalawang mga tiga kurinto dos talata ay 10 yes, ganito po ang pagkasulan. Datapwat ang iyong pinatatawad ng anuman ay pinatatawad ko rin naman sapagkat ang aking pinatawad naman kung ako'y nagpapatawad ng anuman, ay dahil sa inyo sa harapan ni Kristo. Amen. So, minamahal, ang sabi rito, minamahal ko, ang Kristo nasa atin, lagi natin kasama, ipinadama niya sa atin ang kanyang banal na presensya, maliban na lang, minamahal ko, kung hindi mo kinasasabi ka ng presensya ng ating malapang sa akin sa itaas na nag-oobserba ako, minamahal ko, kung paano magpuri ang tao. Itignan ko kung paano na isinasagawa yung natutunan nila sa magulang sa ating malapanganon. Ngunit kumisan, minamahal, ang katabi nila na popostos na sila ng Espiritu, sila hindi pa. Anong dahilan, minamahal? Sapagkat maaaring hindi nila binigyan ng kahalagahan yung maramdaman ng presensya ng mga Panginoon. Ganun ba tayo minamahal? Hindi dapat. Dapat pagka dumalo ka sa kawain, kinakailangan maramdaman yung presensya ng mga Panginoon. Yun ang dapat minamahal. Kinakailangan sa pagkini, eh, maramdaman yung presensya niya, manginig ka, magsalita ka na iba't ibang gawin ka, minamahal. Ganun po, minamahal ko. Kaya nga po, malalim ang kahulugan ng pagiging isang Kristiyano minamahal. Hindi lang tayo nabibuhay minamahal ko, dahil tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos. Binigyan tayo, pinakain tayo ng ilang taon minamahal. Hindi po ganun minamahal. Kinakailangan niyo yung pinaka-importante sa lahat yung pagkagising mo sa umaga, nagpupuri ka sa ating dakilang Diyos, marandaman ang presensya ng mga napakanan. Yun po, napakaganda, minamahal. Sapagkat may mga tao, may mga kristyano, minamahal na sinasabi ko sa inyo, minamahal ko, hindi na sila nagbibigay ng kahalagahan nito. Ang tingin nila sa sarili nila, mas higit pa, sa dakilang Diyos na kanila pong sinasamba. Tandaan po natin, minamahal, luluhod ka pag susumamo sa ating dakilang Diyos na minsan nampay gabayan ka sa buong maghapon at bigyan ka niya minakalakas at kalusugan, ipadama sa iyo yung banal na presensya na siya nag-iingat sa iyo, minamahal. Maraming taong ganun minamahal ko na hinahayaan na lamang minamahal ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Bagamat, sabi nga, kung may tungkulin sila, kala mo, yun na lang, minamahal. Hindi po, minamahal ko kailangan gawin mo yung nararapat bilang isang kristyano. Kaya nga, ang sabi mo ko, piliin ang mga bagay na hindi maalis sa'yo. Noong araw po na linggo, naroon tayo sa Mayinari Sports Complex. Marami salamat sa mga nag-ayuno. Marami salamat doon sa mag, nag hanggang madaling araw, bibigyan kayo natin dakilang Diyos ng spiritual merit. Pagpapalang spiritual, minamahal. Tandaan po natin yun. Hindi kalilimutan ng ating dakilang Diyos. May iba ng araw, ayaw kong no Sunday, ayaw kong mapuro sa preacher's area. minamal ko. Ay ito, minamahal ko. Akala ko masyadong eh, masyado mainit. So may paglabas ko, pagsabi ako, ba't hindi ka nakaupuron? Ang sabi niya sa akin, kasi may init dun eh. Ang sabi ko, paano hindi init dun na nakamira ka na ka? Hindi siya makakagilo. Ang sabi, magsuot ng puti. Magsuot ng puti. Ba't ka nakamira ka na? Ka na? Yung po minamahal ko, just being, thinking that you are different from the others, mahirap yun. Hindi mo alam yung buhay yung pagiging kristyano. Kinakailangang tagasunod ka ng pangangaral ng ating mga pastor sa so pagkat hindi mo sinunod at sinunod mo sarili mo. Sabi ko, mamumroblema ka nga. Bakit? Minamahal ko. Ang sabi, magsulta ba baron. Bakit? Di kaya, Nakasuot ka ng Amerikana. Eto pa, minamal ko, na magp magpuri na yung choir. Hindi ko sinasabi, minamal ko, na hindi ka kumain ng masarap, bakit hindi? Kung yun ang yung sabi nga, na-stroke siya dahil yung mga nakaraang panahon, eh, puro kain sila. Pagkaroon ka, nagkaroon ka ng karandaman, balang isang kristyano, hindi, walang pakialam yung doktor niyan. Manalangin ka sa ating the illness, pagkagalingin ka ng pila ka Kaya lang, huwag ka magpabayasa yung sarili. Huwag ka magpabaya. Kasi sabi nakita ko nung araw, aawit ah, ako sabi niya, Alak na dyan. Alak na dyan. Dapat i-maintain yung sarili, ko. As, sabi, sabi ngayon, abalingkod, I'm maintaining my bewang up to 37. Hanggang doon lang, minamal. Hindi abot ako. Kasi no adults ko, wala ko doon sa main church, minamal ko, umabot ang bewang ko ng 42. Kasi masarap ang kain ko noon, minamal. Ngunit, pagdating ng panahon, tuturoan ka ng ating dakilan Diyos upang maging halimbawa ka ng isang kristyano, minamal. Upang makalundag ka at nalulundag ka, maganda. Hindi kasi kung minsan, eh, masarap ang pagkain, kaya kakain na marami. Pero tandaan po natin, minamahal, yung spiritual na pagkain, yun ang hindi dapat mawala. Spiritual merit ang ibigpakalob ng ating dakilan Diyos. Doon sa mga nakisama, doon sa mga nag-ayuno, minamahal, Pagpalain sila ng ating dakilan Diyos, minamal kong kapatid. Ating basahin yung example, minamal, Lucas Kapitolo ang versikulo 38 hanggang 42. Ating basahin, praise God. Ito po sa aglat ng Lucas Kapitolo ang versikulo po ay 38 hanggang 42. At pagyaon nga nila sa kanilang lakad, ay pumasok siya sa isang nayon at isang babaeng nagngangalang Marta ay tinanggap siya sa kaniyang bahay. At siya ay may isang kapatid na tinatawag na Maria na naupo rin naman sa mga, sa mga paanan ng Panginoon at pinakikinggan ang kanyang salita. Ngunit si Marta ay naliligalig sa marami nga uh, paglilingkod at siya ay lumapit sa kanya at sinabi, Panginoon, wala bagang anuman sa iyo, napabayaan ako ng aking kapatid na babae na maglingkod na mag-isa. Iutos mo nga sa kaniya na ako'y tulungan niya. Dalapat sumagot ang Panginoon at sinabi sa kaniya, Marta, Marta, naliligalig ka at nababagabag tungkol sa maraming bagay. Dalapat isang bagay ang kinakailangan sapagkat pinili ni Maria ang magaling na bahagi na hindi aalisin sa kaniya. Pinili ni Maria, minamahal ko, ang bagay na hindi aalisin sa kanya. Yun yung kaligtasan. Nakikinig siya na mainam sa sinasabi ng Panginoon, minama. Sa atin ba, nung naroon tayo sa Inaris Complex, nag-concentrate ba tayo, minama? Nag-ibalingkod, minamahal ko, bagamat naroon yung palalabo ng mata, naroon yung guto, minamal. sinikap ng ibalingkod, minamahal ko. Kung hindi nga ako nakatagal, minamahal kaya lumabas ako. Ano po natin makikita, minamal ko? Yung spiritual merit na sinasabi, minamal. Pinili ni Maria yung mahalaga. Pinili niya yung makinig sa salita ng ating dakilan, Diyos. Sa atin ngayon, minamal ko, uwi tayo sa bahay. Nagsikap ka na dumalo sa gawain para pagdating mo sa bahay, wala kang, ma wala kang maalala. Isipin mo yung minamal, sayang. Nagsasabi niya balikod, sayang ang pagdalo mo sapagkat bali wala. Wala kang natutunan. Bakit? Hindi ka nakinig. Ang sabi sa Biblia, mahalin mo ang iyong mga kaaway. Love your enemies. Sa ating kasi nung araw, pinagtitirik pa ng kandila yan. Di ba? Kung misan, naharangin pa sa kalsada. Hamunin ng tagaan. Pag nakainom, pero pag hindi, pag hindi nakainom ng alak, minamahal ko, hinahayaan lang. Ang sabi, love your enemies, minamahal ko. Lucas Kapitulo 6, sa versikulo 27-28. Ito sa aklat ng Lucas, Kapitulo 6, versikulo 27-28. hanggang Tatapot sinabi ko sa inyo, mga nakikinig, ibigin ninyo yung mga kaaway, gawan ninyo na mabuti ang mga napopoot sa inyo. Pagpalain ninyo yung sumusumpa. Ay, ipanalangin ninyo ang mga sa inyo'y lumalait. Amen. So, bakit kung gano kama pagbigay ang kristyano ni Naman? Yung sumumpa na sa inyo. Yung sa atin nung araw, pag sinabing, pag na na sa reliyon, ganun ka rin. Maubos sana ang pamilya niyo, Maubos din. Ngunit ngayon, sinasabi natin, yung minamahal, wala pang noon, kahabagan mo siya, sapagkat hindi siya kristyano. Sana maligtas siya. Isipin po natin yung mga minamahal. Kaya natin magpatawad. Noong araw, sabi nga na yung balingkod, walang patapatawad. Patutuwa din kita, hindi patatawarin. So, ang sabi minamal ko, Christ dwelleth in me. Ang Kristo ay nabubuhay sa akin. Isipin mo natin yun, minamal ko. Kailan ba natin nagawa yun? Pag mayroon tayong kailangan? Pag tayo minamal ko, pag hindi natin kailangan, nakalimutan na. Ibalik ko, sabi ko, mga minal-mahal. Habang ako'y may buhay, kung ako'y may utang, babayaran ko, sabihin lang sa akin. Ito'y sinasabi ko ang minamahal, nananahan si Kristo sa akin, kinakailangan yung dapat ko ipamuhay, ibigay ko sa Kanya. Di baling gumastos ako, di baling maubusan ako, mabuhay lang si Kristo sa akin. Makita lang nila minamal ko, yung totoong pagiging kristyano. sabi nga, kaya lagi ko binabanggit eh, magbayad ang may utang. Pag yung sinasabi na, ah, kwan, ah, eh, i... ano sabi, minamahal? I-donate na lang sa church yung hiniram ko sa'yo. Pwede ba yun, minamahal? Hiniram sa'yo, tapos ibibigay mo na lang sa church. Narinig ko yun eh. Napakahirap minamal ko na sabing kristyano ka tapos ganun ang ugali mo. Na binabanggit niya, baling ko, na pag-aralan natin yung karapat dapat. Huwag nating isipin, minamal ko, na tayo kakaiba sa iba. Katulad nga sa sinasabi niya, baling ko, kung baguhan ka, maari siguro Pagbigyan ka muna. Pero pagka matagal ka ng kristyano, kung ano yung turo sa Biblia, kung ano yung turo sa church, magsuot ng puti, yun na binabanggit na yung baling ko, ko, kinakailang ulit-ulitin pa upang maitrim sa kaisipan, minamahal ko, Ayun ang dapat, minamahal. At wag na magsusot, minamahal ko ng mga alahas, ng mga relo, pag dumadalo sa gawain, ibulsa lang, Pwede e pa sa gawain o saka ibalik dahil sabi ko sa si mga minamahal kung rilo lang pag-uusapan pagpunta ng ibang bansa meron na akong apat na rilo apat may makikita ba kay sa akin kasi kanan ako, wala kang makikita ipinamigay ko na bakit minamahal baka ako ko sa utos minamahal ko kasi pagka ginawa mo yon sasabihin, bakit hindi itinuturo? Ay, ayaw kasing sumunod eh. Tandaan po natin, mga minamahal, maging matalimahin tayo. Huwag tayo maging halimbawa ng mali. Maging halimbawa tayo ng tama. Sapagkat, kung yun ang gagawin natin, minamahal, parin yung kumisinampal. Kung kami, hindi namin ginagawa yun, tapos kayo ang gagawa. Kaya, ang sabihin, napakalalim yung kahulugan ng pagiging isang kristyano. Maging halimbawa tayo ng na mabuti, nagkasunod tayo, hindi tayo halimbawa ng masama, minamahal. Upang kahit na namang iyong gawin, mamunga ito. Bakit, minamahal? Sasamahan ka ng ating dakilang Diyos. Christ dwelleth in me, Epeso kapito 3, 17 hanggang 19, ating basahin, praise Sa mga taga Epeso 3, talata 17 hanggang 19, ganito po pa ang pagkasulat. Na si Kristo ay manahan sa inyong mga puso sa pamamagitan ng pananampalataya. Upa kung kayo mag-ugat at magtumibay sa pag-ibig, ay lumakas upang matalastas pati ang lahat ng mga banal kung ano ang luwang at ang haba at ang taas at lalim at makilala ang pag-ibig ni Kristo na di masayod ng kaalaman upang kayo mga puspos hanggang sa buong kapuspusan ng Diyos. Amen. Puri ng ating dakilang Diyos. Kapuspusan ng Panginoon si Kristo. Ang Diyos na lumaka dito sa lupa, minamahal ko, hindi siya oh. Alam lang ng mga kasama niya, minamahal ko. Maging yung mga kasama nga, hindi na sumama iba. Basta mabigat yung salita na ating mga pangangang para sa kanila. Ngunit sa atin, minamahal, o nawain natin mainam kung ano ang pinangangaral. Sapagat sa tuwing tanda yung mga namala, sa tuwing makikita ko, yung hindi mga sumusunod, Ang sabi ko eh, malapang kahabagan mo sila, pero ako nasasaktan ako. Dahil kung hindi kristyano pinag-uusapan, sasaktan kita. Pero dahil tayo kristyano, hayaan ko malapang magturo sa iyo. Malapang kasi pag nagturo, pag hindi ka sumunod, may paalala. Kaya isipin po natin, mga minamahal, o hindi ka na itinutuwi dahil itatapon ko naman sa impyerno. Pero isipin po natin, mga minamahal, kaya na kailangan lagi tayong nakikinig na mainam, pinag-aaralan ang bawat salita ng ating dakil niyo sapagat ito napakalaga. Kung hindi natin gagawin ito, minamahal ko, sino pa ang dadali ng ating dakil niyo sa langit? Sino pa ang mananahan doon, minamahal? May tanong nga sa akin eh, are, are you ready for the rapture? Nasagot ko, yes, I've been waiting for that. Matagal ko na hinintay yun. Paano magra-rapture kung lahat ng gusto ng atin the killing just na ma-rapture eh? Yan? Hindi pa sumusunod. Kung magbibilang ako at magsasabi ako, minaman ako na hindi pa sumusunod, marami. Marami. Maraming minamahal. Kaya sumulong tayo para kunin na tayo ng mga Panginoon. Kung nag-i-enjoy kayo dito sa lupa, kayo lang. Ako minamahal, tama na yung pinakita sa akin ng dakilan Diyos ng mga himala. Kag kagalingan ng karamdaman pagbabago ng buhay ng tao. Pag-iingat, biyaya ng mga Panginoon. Kung ating pong titignan yung ating mga buhay noong araw, napakalayo ngayon, minama. Malayo, sapagkat kasama natin ang malapangan ng minamahal ko. Pulo versikulo, minamahal. Ang totoong kristyano ay pinipili ang mga ganitong bagay. Pulo versikulo, minamahal ko. Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 8. Pesca, natin basahin. Ito po sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 4, ang versikulo po ay 8. Katapos tapusan, mga kapatid, anumang bagay na katotohanan, anumang bagay na ka kagalanggalang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan at kung may anumang kapurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Amen. So po natin may namang hindi bulay-bulay sa inyong mga tahanan. Kung so, anong hinahanap ng dakilang Diyos sa bawat isa. Hindi tayo na parito minamal ko upang tupupad lang na gawain na atin tungkulin. Pumarito tayo minamal ko upang magpalinis sa ating dakilang Diyos. Magturo sa atin ng malapanginoon ng mga bagay na dapat po natin malaman. May iba kasi minamal ko binabaliwala. Tama na sa kanila eh, ganito. Kung tandaan po natin, minamahal. Hinihintay ng ating dakilan Diyos na maging halimbawa tayo at liwanag tayo ng daigdig na ito, minamahal ko. Oo, hindi na tayo uminom ng alak, hindi na tayo ng beer house, minamahal ko. Ngunit iba pa rin ang iniisip natin para sa sarili. Makita natin ang bilang natin pagka-merkulis, minamahal. Hindi pa dapat sabi sa Biblia, huwag kang liliban sa araw ng gawain. Pero narito tayo, minamang alang-alang sa ating mga kapatid na hindi pa, hindi na kadalo. Ginagawa natin ito, minamang kung alang-alang sa kanila, kung nagbabanggit ka sa kanila, nang para sa kanila, mula sa pag-ingatan ng ating dakilang Diyos, makasama natin sila sa rapture. Yung po pinakamainan, minamang, pagkat Tandaan po natin, magiging wala yung saysay ng -say, uh, pa ating pagdalo sa gawain kung hindi wala tayong pasanin sa ating kapwa. Tumayo so, tayong mga minamahal ating awitan ng ating dakilan Diyos. Sa awit, minamahal ko, bigyan natin ang lahat sa ating dakilan Diyos. hindi tayo nabuboy na tayo lamang minamang para pinasagana ka ng ating dakilang Diyos ngayon pero makikita sa buhay mo kulang pa rin minamang ko kulang pa rin

kaligtasan ng korona at si Bago para si Baligtas. Walang gagawa nun, mga pinamahal. Ilako na ito na Panginoon. ang ating dakilang Diyos nati pinaglilingkuran. Siya ay buhay at mga pangyarihan, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo para sa ating minamahal na bisita na lumapit sa harapan Pakinggan niyo po ang aking sasabihin sapagkat napakahalaga na inyo pong maunawaan na mayroong Diyos na dapat paglingkuran, tanggapin at magbibigay ng tunay na kaligtasan. Minamahal, kayo po ay mapalad sapagkat kayo po ay dinala ng mahal na Panginoon dito sa harapan dito sa tunay na gawain ng ating mahal na Panginoon, ang tunay na iglesia ng ating dakilang Diyos na dadalhin ng mahal na Panginoon doon sa langit sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo. Minamahal, mayroon pong apat na reglamento ng kaligtasan na ito po ay kinakailangan upang mabuksan ang mga pintuan ng langit at kayo ay maging isang tagapagmana ng walang hanggang buhay. Ang una po ay pananampalataya. Kailang sumampalataya ka sa Diyos sa nag-iisang Diyos na bumaba mula sa langit at nahayag bilang isang tao upang magdusa at mamatay sa krus ng kalbaryo para sa kasalanan ng buong mundo at nabuhay maguli upang patunayan na siya ang nag-iisang Diyos, wala ng iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Ang ibig sabihin ng pananampalataya ay paniniwala at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Ang pangalawa po ay yung tinatawag na makadiyos na pagsisisi. Ano pong ibig sabihin ng makadiyos na pagsisisi? Kailangang talikuran mo ang lahat ng iyong mga nagawang mga pagkasala at iwanan ang makasalanang buhay na kailanman ito po ay hindi mo nababalikan. Kapag nakita ng ating mahal na Panginoon na naisyo pong totoong magbago upang maging banal at matuwid sa harapan ng ating mahal na Panginoon, kayo po ay Kanyang tutulungan. Ang ibig sabihin ng mga Diyos na pagsisisi ay pagtalikod sa buhay makasalanan. Ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Yan po ay nakasulat sa aklat ng mga gawa kapitulo 2 sa bersikulo po ay 38. Ang sabi ng Biblia, si kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Kristo sa ikapagbabatawad ng inyong makasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po ay hindi pag-anib sa panibagong relihiyon o sikta. Ito po ay pagsasakatuparan kung ano ang isinagawa ng mga apostolis dalawang libong taon na ang nakalipas patuloy po nating isasagawa yung bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo na ayon sa banal na kasulatan para sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan upang tanggapin natin ang kaluob ng Espiritu Santo. Ang pang po mga minamahal ay bautismo sa Espiritu Santo na kung saan ang Diyos na po ang gagawa ang ating Dakilang Diyos, Kanya kayong babautismuhan ng Kanyang banal na Espiritu. Kung kayo po ay magpapatuloy sa pagdalo, sa paglilingkod sa ating Dakilang Diyos at kayo po ay nagsusumikap na ganapin o isagawa ang banal na kaluuban ng ating Dakilang Diyos. Ang banal na Espiritu na may tanda ng pagsasalita ng iba't ibang wika. Yan po ay darating sa inyo. Inyong maranasan ang ikaapat na reglamento ng kaligtasan, bautismo sa Espiritu Santo. Sa ating minamahal na bisita, pakitaas po ang inyong kamay. Ang dalawang kamay upang ito po ay tanda ng pagsuko nyo sa harapan ng ating mahal na Panginoon sapagkat sabi ng Biblia, Walang matuwid, wala kahit isa at ang lahat ay nagkasala at hindi na kaabot sa kalulatian ng ating dakilang Diyos. Kaya, banggitin niyo po ang panalangin aking sasabihin kasama po yung taos sa pusong pagsisisi. Sabihin niyo po, sundan niyo po ako sa panalangin aking sasabihin. Sabihin niyo po, dakila at mabala po namin ama, Diyos na mapangyarihan sa lahat, sa matamis at mapangyarihang pangalan Yesus. Mahal na Panginoon, ako po ay isang taong makasalanan at ako po ay nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang mga pagkakasala mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita ngayon bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Iligtas mo po ako maging ang aking mga mahal sa buhay. Gawin mo po ang tunay na kristyano sa isip, salita, sa gawa at sa katotohanan. Isulat mo ng malinaw ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa langit. Ang lahat ng ito ay aking samot na langin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Hallelujah. Kami na po manalangin para sa inyo. Hallelujah. Dakila ang magpala po namin ang masalangit. Diyos na mapangyarihan sa lahat. Sa matamis at mapangyarihang pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Hesus sa so unang dalangin ng aming minamahal at ginagalang na ibang lista. Amin po minamahala, Pastor Wilde Estrada Almeida, ang imbanal na propeta sa huling kapanahonang ito, Dakilang Diyos. Kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong mahala, Panginoon, sa araw pong ito. Dakilang Diyos sa aming minamahal na mga bisita baging, sa aming pong bilabid live with sa mga sandaling ito na tumanggap sa iyong mahala, Panginoon. Pagpalain mo sila at kahabagan. Dakilang Diyos, hallelujah. Hallelujah, ligtas mo sila maging ang kanilang mga mahal sa buhay. Paggaluban mo, Dakilang Diyos, na sila ay aming makasama sa paglilingkod sa iyo hanggang sa iyong maligayang pagbabalik. Ang lahat ng ito'y aming samot na langin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. In the might of Jesus, we pray. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Purihin pong ating pinakamamahal na Panginoong Isu Cristo at tayo po'y po tuloy-tuloy na mga minamahal sa ating pong mga pangailangan at pong bagataong buhay akin na pong sa ating beloved preacher, Benedict Porlai. God uh, bless sure. My beloved Mga mahal, tayo po didako po sa lahat ng ating mga pangailangan. Ating pong idulog sa ating pong dakilan Diyos sapagkat siya po ay tumutugon sa panalangin ng kanyang mga anak. Tayo po ay manalangin mga minamahal. Dakila at mapagpal namin Diyos ang mga banal sa pangalan mo, ang pinakamamahal na Panginoong Sus, sa unang panlangin po ng aming pong mahal at ginagalang bangilista Bangilistaw, Adalmeda, Dalmeda, Mahal na Panginoon kami po, O Diyos, ay dumudulog sa taon ng biyaya. Humingi kami, O Diyos, ng kapatawaan sa aming mga nagawang mga pagkulang at pagkakasala. Mahal na Panginoon, hallelujah, nakikita mo, O Diyos, ang lahat ng pangailangan ng iyong mga anak sa hapong ito. Tugunin mo, O Diyos, ang lahat ng kanamang kahilingan sa iyo, Mahal na Panginoon. At patuloy po namin din dalangin, O Diyos, ang kalakasan, kalusugan at mahabang buhay ng aming puminamahal at ginagalang pastor sa po ng buong siyang bahay ng Bilabid pastor, Lola Almeida family, patuloy mo pagpalain, pag-ingatan, mag lahat ng mga manggagawa, mag lahat ng aming mga minamahal mo kapatid, ano Diyos, pagpalain mo, tugon mo lahat ng panalangin ng mga anak sa mga pangalan, pangalan ni Jesus. Amen, amen, hallelujah. Mga minamahal, ipatong niyo po ang inyong mga kanang kamay sa inyong mga ulo at yung kaliwang kamay ilagay niyo po doon sa bahagi kung saan nandun yung kalamdaman, kung problema, yan po itaas na lamang po ang dalawang kamay at sama-sama po natin panalangin yan sa ating pong dakilan Diyos. Hallelujah, hallelujah. Upong pagpal namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa aming pinakamamahal na Panginoong Isus ay makapangyarihan pangalan mahal na Panginoong Isus aming pong sama-samang sinasaway ang lahat ng mga mga ng katulad ng kansya, leukemia, diabetes, pagkapalas, high blood, beheld, beheld in Jesus' name, hallelujah. Lahat na mga kahirapan, ka sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Di mo sa pride of, of the life, hallelujah, I kas out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Limon yung mga pag -alangan. Hallelujah. Lumas ka sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Pride bin glory. Kas out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Be healed and problem be solved in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, bilang ating po tausposong pagkapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na ang kinin po natin na tinugunan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon ang lahat ng ating pong mga kahilingan sa Kanya. Tayo po ay sumigaw ng tatlong beses ng Hallelujah. Praise the Lord. Kasabay po ang paglokso. Iman, Sabay-sabay tayo mga mahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ating pong palakpakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ituloy-tuloy ng mga mahal sa ating po